Guys, good morning, and dito na nga tayo ngayon sa Masamirey Beach dito sa Sual, Pangasinan. So kung napanood nyo yung last upload ko, nag-scout kami dito para tingnan yung place kung maganda. So ngayon nga dito na ulit kami, kararating lang namin. So nag-ready, nagluluto, and mamaya mag-swimming and some picture taking. Okay, so dito na kami. Yan. Happy birthday! Ay, hindi siya makamata. Oh, kaya mo yan. Oh, yan. Happy birthday! Gusto mo niya picture? Kunin ka ng fish. Apat tama ah. Ano daw? Gawin ako fish. Hi guys, good afternoon, and dito nagtatapos ang ating outing, birthday celebration ng aking mother. Ayan. So ready na kami pauwi, uwi ng Dagupan. Ano mat? So, dito kami sa mga Masamirey, and pauwi na. Okay guys, good. Matando na sila. Bye. See you in my next vlog.